Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat. And welcome again to my new video. Sa video na to mga ka-riders, dahil wala pa tayong long ride, di pa pwedeng lumabas. So, ang gagawin ko ay tuturuan ko kayo gumawa ng mga healthy na pagkain na tinatawag kong healthy salad para sa mga riders. So, kailangan rin natin ang mga healthy pagkain para sa ating katawan, lalo na sa panahon ngayon na kumakalat ang sakit na COVID-19, lalo na sa ating mga ka-riders na palaging nagbibilad sa init ng araw. So, kailangan talaga natin na palaging malusog ang ating katawan. So, tuturuan ko kayo mga ka-riders gumawa ng salad na kahit di mo gustong kumain ng salad or di ka mahilig sa salad, ay talagang magustuhan mo ito at talagang kakain ka ng katulad na ganitong salad na ginagawa ko. Ito po ang mga sangkap na gagamitin ko. Ito siya. Una, yung onion, white onion, and then lettuce, at saka pipino, at apple. So, kung gumawa kayo ng salad, kailangan talaga na, lalo na yung mga iba dyan na hindi gaano mahilig sa salad, so, kailangan ninyo na lagyan ng pampatamis. So, parang sugar na rin to. Dahil healthy salad ang ginawa natin, hindi naman pwede lagyan ng sugar. Ito ang ilalagay ko. Instead na maglagay tayo ng sugar, ito po ang apple na prutas. At saka, itong pineapple chunk. Yan. Pampatamis din yan. At ang huli, itong century tuna na hot and spicy. Pero nandyan lang sa inyo kung di kayo mahilig sa maanghang, yung century tuna na not spicy ang pipiliin ninyo. So, yan lang ang gagawin natin mga ka-riders. So, umpisahan na natin na hiwain tong mga sangkap na to mga ka-riders. Ang kaganahan nito mga ka-riders, itong ginagawa ko na salad ay mura lang. Alam ko kayong lahat maka-afford na bumili nito. So, ang gagandahan lang nito, yung ibang tao diyan ayaw ng mga salad, pero pag ito ang gagawin ninyo, ay talagang lahat ng tao kakain talaga nito. So, ito dahil nito may apple at saka pineapple chunk na papatamis ng salad natin. Kadalasan sa mga vegetable salad ay matatabang sila. So, ito lang idea ko na lalagyan ng pampatamis ng prutas katulad ng apple at saka itong pinya na wala naman tayong fresh pinya. So, ito na lang. Bumili ako ng pineapple chunk. So, ganito yan. Babalatan ko muna to. Pero kung anong style niyo mga ka-riders sa paggawa ng ganitong klaseng salad, kung di kayo gagamit ng pipino, kung ano ang idea ninyo, ano ang maiisip na mga prutas na magustuhan ninyo, basta lagyan nyo lang ng pampatamis na prutas na parang sugar na rin sa salad natin. Yung pinya at saka apple, basta matamis na prutas, pwede nito. Dati wala akong hilig sa ganitong uring pagkain, lalo na sa salad. Dahil lumalaki ako doon sa probinsya, so wala naman kaming alam sa salad na ganito. Pagdating ko dito sa city, dito na ako nakatira, tapos nakatikim ako ng salad. So, ginagaya ko na rin. Tapos, hanggang naisipan ko na yung dati na tikman ko ng mga salad, medyo matabang. Tapos, may nilalagay pa sila na mga andyan, sauce, para lalong sasarap raw ang salad. Pero naisipan ko na lagyan ko na lang ng matatamis na klaseng prutas like sa apple at saka itong pinya. Pineapple chunk ang nilagay ko dahil dito sa city
May mga fresh pinya naman, pero ito na lang para di na tayo mahirapan magbalat sa pinya. So, yan. Hanggang ngayon, yan ang palaging ginagawa ko. Pag gumawa ako ng ganitong uri ng salad, lagyan ko talaga ng mga prutas na matatamis. So yan ang may papayo ko sa inyo mga ka-riders. Kung gagawa kayo ng mga salad, lagyan nyo ng mga prutas na mga matatamis para parang sugar na rin yan sa salad mo. So di naman natin ipagkaila na yung katawan natin talaga mahilig sa sugar. Kahit ako, mahilig talaga ako sa sugar, pero nag-control lang ako dahil masama naman sa ating katawan pag damihan mo or palagi kang gumagamit na or kumakain ng sugar, di ba? So, continue tayo. Hugasan ko muna to. At saka itong lettuce, isa sa mga paborito ko na salad itong lettuce. May natira ako dati, so sayang naman. Ngayon ko lang naalala na mayroon pa pala akong natirang lettuce dati. So, ito. Gagawin ko to. Hugasan ko muna to, tapos ihahalo ko mamaya. So, hindi natin isasali yung ano niya, tawag sa Tagalog, subok na sa Bisaya. Next, itong lettuce, hugasan ko muna. Buusin ko lang. Buusin ko lang siguro to. Dahil malapit na masira. Sayang naman kung masira. Mahal pa naman to. So, hugasan ko muna to bago ihalo. So, ito na mga ka-riders, ihalo ko na to dito. Then next, ang gagawin ko, hiwa ako ng onion. Itong white onion ang ginagamit ko mga ka-riders dahil masarap to kung gagawa ka ng mga salad. Tapos itong white onion ang gagamitin nyo, lalong sasarap ang salad nyo mga ka-riders. So, kung gagawa kayo ng salad, white onion ang gagamitin nyo instead sa yung native na onion. Dahil yung mga maliliit, sobrang anghang rin yun. So, itong white onions, di ganong maanghang. So, pwede to sa mga salad. So, ito lang half ang gagamitin ko mga ka-riders dahil sobrang dami naman pag whole na onion ang gagamitin ko dahil malaki to. Tingnan nyo, malaki to. So, half lang ang gamitin ko para sa sunod ko na paggawa ng another salad, yung half na naman ang gagamitin ko. Ito na siya mga ka-riders. So next na gagawin ko ay itong pineapple chunk. Ihalo ko. Babalatan muna natin. Yung sabaw niya hindi ko ihalo doon sa salad ko. Dahil malaki ng kaunti to, hiwain ko muna. Para di daling maubos. Yan. Mahirap na maubos yung sugar natin. By the way, yung mga di mahilig sa onion, ganitong onion na white onion, yung di mahilig sa mga ganyan, mga ka-riders, pwede nyo yung salad ninyo hindi nyo lalagyan ng white onion. Dahil sa akin lang, mahilig kasi ako sa maanghang, so nilagyan ko ng onion. Pagkatapos niyan mga ka-riders, itong panghuli na century tuna na hot and spicy. Ito ng last.
Pwede rin din nyo lagyan ng century tuna mga ka-riders. Pero mas masarap pag nilagyan nyo ng century tuna. Tapos ihalo. Sobrang dami ang salad ko ngayon Yan. Ayos. Matulo na ang laway ko sa katitingin nito. Ayos. Gusto Parang marami yata yung salad ko ngayon. Ang masarap nito mga ka-riders ay i-ref nyo muna yung malamig. Masarap to kainin pero hindi naman to kainin kagad. Kakain nga ako ngayon. Hindi ko naman ito maubos. So, yung matitira, i-ref ko. Dahil pwede kakainin mamayang hapon. So, yan. Tikman ko muna kung masarap pa to. Perfect. May matatamis. Tapos maanghang. Sulit to mga ka-riders. So yun lang ang ma-share ko sa inyo mga ka-riders. Lalo na sa mga mahilig sa salad. Ganito ang gagawin nyo na klaseng salad para lalo kayong masasarapan. At sa mga taong hindi mahilig, try nyo ito mga ka-riders. Ay talagang I can guarantee you na kakain kayo ng ganito dahil may matatamis tapos may halong anghang. Sulit to. Lalo na sa mga lalaki na mga riders. So yun lang, bye. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video na to. God bless us all. Bye.